Iyang o pasalilian ko. Morila na chuan dolet masakarata kapang uwaw bakubal sa machay coach. Kay kung ito narakso ko ang Komw. Sa kanawala bakubal sa nangkankan. Wawang kasaban maaglagan nanalak ng ganikan. Ay chualwaw chualorong sa kanachay kapnan ng Komw. Karyang kapna. Speaker ng Pohnpei State Legislature kay sa kapong labalak ko ito koaros na kanyang momososya o government o pledgemalwaw o chunway koaros. Yet sa kanacharong ang ranwach o epit sa wasan kanyang roson o lifetime concert sa U.S Pacific Partnership. U.S Embassy na Pohnpei ang kapehse program at tato kasama laki mababoy tanan wihwiawi siyutan December sa Priya del Isaktuwa. O tato pwukat sa U.S Navy Pacific Partnership mabambacho Pohnpei ni December sa Komw sa Komw. Pacific Partnership yay pwungen yung mabacho ba na Pohnpei military at samping ng U.S. Makintiploy at bakadang ito at bacho ng ito ng o takika ng Inter-Pacific Region Watch o bacho ang tasawa sa marasang palian medical at human winning, palian engineering o construction, wihwiawi o pilyangakin nintuan makaros kachin mangyayar, Operation Christmas Drop, tatakadatiyang kasakasong nitakan dakikan, tatakan sa wasyo na Komw pakoros, nitakikan na nakasan, takan takakapatsyapatsyang Micronesia. Program kan marabapatsyawang wihwiawi, patatasawa sa ng surgery, ang kanyang ni o mese, mabangyaw na ran, wala ko, wasakan mabasangsa. Ni December sa Priya, Rabatyo ko ng dispensary sa mga isap na mensang nagbayang social. O yisawa sa palian ni Jem Rabatyo tawasawat, wagiran wag taglaki, tasak malaki, magtataan na raylakan Rabatyo ang tasawas pukat, at sumasela kong Komw. Ni December sa Silo, Rabatyo ko ng dispensary, Pergula ko isap na mensang nagbayang social. O batyo ang tasawas o palian ni o mesakoros. Ni December sa paro na isap na rabang batyo o ng dispensary kula ko isap na mensang nagbayang social. December sa kwalo na isap tuwaw rabang batyo sa dispensary pinasaman kula koche isap na mensang nagbayang social. Kabatyayang ito mepwukat, Rabibambacho ang Sahpis ang Balian Women's Reproductive Health IoT Tokosong ng Tosan o mepwuawi ni December sa Komw walang tuwang naman sa nagpayo ng social na wasan sa sarap po. Dagang sa wasakan na sa sarap, pwungen ang yaray chungal lifetime concert the program and code o Komw makasantiyaran wihwiawi ni Pohnpei Chim mepwukat no sa tiyang-tiyang sa school ni Adam December sa Komw kulak ng social. O repetyon luka chunway koaros sa niyang pwukken ray ng tatokan na sasalit. O mepwukat social pwukat. Kung mga archipelago tatokan mepwukat kung pwukat bakiyang takika ng Pacific na regional Facebook page, Pacific Partnership, o pilyangakin U.S Embassy Colonia. O kung yung mga tapetsuhan, audepen tatokan mabambachpetsuhan ng wihwiawi leda next week. Mamaya sa kung mamiran kayo na matakalala mapitatas sa isang kanyang rason mga makasansalataan, akong pupurkalangan o publiko ng telefon ng silurya sa Reza Priyawi sa kaso, text
Siluria Saro Risakria Usakwano. Tatachuan Kaprayam, Siluria Saro Risakria Usakisu, Tet Siluria Saro Risakria Usakwano. Yena Chada Bersama Macherong and Ranwich, Komw Kalangan Pidnasaman Momoche, Uchumatapo Sewilong Wich, subscribe on Kisehn YouTube channel, follow Kisehn Facebook page, open page on Kisehn AM radio Doadoahk Saktual, FM radio sa Walapon Sido, open Sahpis, Cable TV channel sa Kriyaw, Komw Kapman Tabethowan, Rong Kapakan Madan Tathoda Morin Match. Kalangan o Merry Christmas. Sa